Mga katotohanan kung bakit mali ang Rosary Prayer. Number 1, mga kaibigan, si Santa Maria po ay hindi na makarinig sa inyong mga dalangin sapagkat nandun na siya sa langit. Si Maria po ay hindi omnipotent, hindi rin siya omnipresent, hindi rin siya omniscient. Anong ibig sabihin ng omnipotent? All-powerful, makapangyarihan sa lahat. Anong ibig sabihin ng omnipresent? Omnipresent means nandyan siya sa lahat ng dako o sa lahat ng lugar. At ano rin ang ibig sabihin ng omniscient? Ang omniscient po is all-knowing. Ang Diyos lang ang may alam sa lahat ng bagay. At ang karakteristik at kapangyarihan na ito ay nasa Diyos lamang, wala sa tao. Pangalawa, mga kaibigan, kung bakit mali ang Rosary Prayer ng ating mga kapatid na mga Katoliko. Ang titulo na Full of Grace, ang may titulo na Full of Grace ay ang Panginoong Hesukristo lamang na mababasa sa Juan Kapitulo 1, versikulo 14, na si Kristo Jesus po ay isang anak ng Diyos. Siya lang ang may titulo na Full of Grace and Truth. Pangatlo, mga kaibigan, kung bakit mali ang Rosary Prayer. Sa Rosary Prayer po, si Maria ay nagbubuntis pa hanggang ngayon. Ang Santa Maria sa Biblia ay matagal nang nanganganak. Habang sa Rosary Prayer ng Katoliko, si Maria po hanggang ngayon ay buntis pa. Pang-apat, mga kaibigan, walang kahit isang bersikulo sa Biblia na nagsasabi si Santa Maria na dadaan kayo sa akin bago kayo makapunta sa Diyos. Panglima, mga kaibigan, ang rebulto na Maria sa Katoliko ay iba't iba ang mukha. May mga mata hindi naman nakakita, may mga tainga hindi naman nakarinig, may mga paa hindi naman makalakad, may mga kamay hindi naman makayakap, may bibig hindi naman makapagsalita, may ilong hindi naman nakapagsimot. Ito po ang sabi ng Salmo 115 na ang sumasamba sa mga Diyos-Diyusan at mga rebulto ay magkasing tulad sa mga rebulto. Huwag kayong magalit sapagkat ang katotohanan po ay maghahatid sa atin sa tunay na kalayaan at kaligtasan sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Hesukristo at sa kanyang salita na nakasulat sa Biblia. Bye-bye, God bless us all. Punto Biblikal.